1, 2, 3, come on! Come on, come on. Come on, come on. So yun, ito na nga. Ito ang uso ngayon. Vlog sa toilet. Oh, di ba? Toilet yan ah, toilet yan ah. Kaya sumunod kayo sa uso, na magtago sa toilet. Magtago tayo sa toilet ngayon. So ngayon, ang topic natin ngayon is yung mga nangyayari sa mundo. Alam niyo si Tony Fowler, di ba? Nagkahiwalay. Di ba? Ano sila ngayon? Topic sila ngayon sa YouTube. Oh my God. Ito nga, nanonood ako. Naka-headset ako, pero nagbablog pa rin ako. So yun, ito na nga yung topic natin ngayon. Topic natin ngayon is yung mga pinag-uusapan sa YouTube. Kasi ano ako parang ano ako dun. Medyo slight lang kayo. Mga chismosa dyan, pasok na kayo. Ito na yung hinihintay nyo. Kunwari, tanong-tanong. Kunwari, concern. Nandito lang kami. Kunwari, I'm still here for you. Oh my God, naman. Thank you so much. Thank you so much, ha. Kasi concern ka sa akin. Thank you so much kasi minsan, lagi kang nagtatanong, tatawag ka, yung pala makikichismis ka lang. Di ba? May mga ganong tao, pero tamaan din sa poll. Inbox mo ako, PM is the key, right? So, yan, ito na nga. Ito na nga pag-uusapan natin ngayon. Pag-uusapan natin ngayon is yung mga issue, yung mga bida ngayon sa YouTube. Bida ngayon na pinag-uusapan. Una is si Tony. Si Tony Fowler. Yan. Yun. Diba? Siya ngayon ang pinag-uusapan ngayon. Naghiwalay daw sila ng kanyang asawa ko. Kuno! Diba? Asawa daw niya. Medyo ako dun medyo pero yon nga, pinag-uusapan lang natin. May issue sila ngayon na napakagulo, na talagang gusto ko siyang gabayan, gusto ko siyang laging makinig kung ano yung mga update nila sa YouTube, update nila sa Facebook, update nila sa Instagram, di ba? Mga ganun, mga chismosa tayo Mga chismosa, lumabas na kayo. Ito na. Ito na ngayon, yung mga hinihintay nyo, mga chismosa. Ito na rin si Jendy Vlog para magsalita sa inyo. Hintayin nyo Hintayin nyo lang. Tapos, ito pa. Hindi yun, si Tony, may issue sila ngayon sa kanilang bahay, may pinalaya siya, ganito. Alam nyo, masasabi ko lang kay Tony, totoo lang siya Totoo lang siya, nagmahal ng isang kaibigan, pinayuhan, ginabayan niya, inasikaso. Ano pa bang dapat sabihin? Sa palagay ko parang ako lang yung niya naiintindihan ko yung sitwasyon niya ngayon. So yun, nag-live din si nanay, tsaka si tatay, di ba? Tsaka si Daddy Rob, di ba? Di ba? Updated ako kasi chismosa ako, alam niyo ba? Chismosa ako. Kunwari, nakikialam ako, kunwari tatawag ako, kunwari, ano nangyari? Di ba? Di tamaan sa pool. Di ba? Wala lang to Gusto ko lang to. Gusto ko yung ginagawa ko Pasensya na kayo kasi parang eto ako sanay na ako sa mga ganyang bagay. Sanay na ako sa mga bagay na pinag-uusapan, PM, o PM mo ko, messenger, di ba? Mga ganun. So, sanay na ako yan. So, yun na nga, nag-live si nanay, tapos si Daddy Rob. Di ba? Alam nyo, nasuspend ko yun. Dami pang followers ni Daddy Rob bago niya sinabi, yung pala is a prank. Pero sila pa rin ni Tony. So yun, congratulations po sa inyong dalawa.
ayos kayong dalawa, pinipray ko po kayo kasi idol ko po kayo. Tapos ito na naman si Mariano at si Cindy Pacgarner. Nakakahiya, di ba? Nakakahiya kasi napaka-chismosa ko na sa YouTube. Addict na ako sa YouTube. Yung mga, gusto ko yung mga pinag-uusapan. Gusto ko yung mga taong talagang may latest na issue. Diba? So ngayon, may issue. May issue tayo ngayon. Alam mo ba? May issue tayo ngayon. Kaya, eto ngayon, issue sila Mariano at si Cindy. Na umalis si Cindy, tapos si Angel is ginabayan si Mariano. Gusto ko rin yan si Angel. Gusto ko yan. Idol kita. Shout out sa'yo, Angel, Mariano, sa ST. Ano ba yung vlog nila? Idol ko kayong lahat. Kayong mga may slight na ugali na nakukuha ko sa inyo. Ugali ko. Basta merong pagkakataong gano'n na mayroon akong ugali nyo na ugali ko rin. So, yun na nga is si Mariano at saka si Cindy. My God, umalis si Cindy sa bahay ni Mariano. O, diba? Sana all umaalis ng kinakausap. Diba? Umaalis ng kinakausap. Pero si Mariano at si Cindy is, nandun naman sila sa isang bahay. Meron silang time sa isa't isa, diba? Kaysa yung iba is walang time sa isa't isa. Yung iba is every lang nakikita, diba? Mga ganong bagay. So yun na nga yung mga topic natin ngayon, yung mga pinag-uusapan sa YT. O, diba? Updated kayo dyan kasi alam ko naman nanonood kayo ng YT. So, meron pa. Sino pa ba yung isa? Nakalimutan ko na eh. So, yun lang yung mga updated sa akin. Si Tony Foiler ba yun? Si Tony at saka si Mariano, diba? Si Mariano at si Cindy. So, yun yung aking mga pinag-uusapan ngayon, lagi kong pinapanood ngayon. Tsaka, gusto ko sila. Gusto ko sila kasi totoo sila. Gusto ko sila kasi, yun sila eh. Gusto ko sila kasi, pinapakita nila kung sino sila. Hindi sila nagtatago ng damdamin, hindi sila nagtatago ng kung ano-ano. Pero kung nagtatago man kayo, Diyos ko, napakaliit ng mundo, guys. No ba? Napakaliit ng mundo. So, ito na nga, alam ko naman hinihintay nyo na gusto ko magsalita dyan, mga chismoso dyan sa Facebook. Ito, magsasalita na ako. Tuloy ang buhay. Yan, sabi nga nila, tuloy ang buhay. Kaya, ano pang ginagawa nyo dyan? Hedo na ako, si Jandy Vlog, na umaamin sa inyo na sasabihin na tuloy ang buhay. Tuloy ang buhay kasi may buhay tayo. At yung mga nangyari is ganun talaga. Ganun talaga yun. So, wala tayong magagawa. Kasi yun eh. Yun, diba? Yun. Alam niyo na nararamdaman ko mga chismosa. Alam ko naman kayo dyan eh. Alam ko na lagi kayong nandiyan sa tabi ko. Kaya ano pang ginagawa niyo dyan? Just call me and niyo ako. I-heal niyo ang aking nararamdaman. I-heal niyo ako. So, yun ang ating vlog for today. Thank you for watching. At kung gusto mo pa ng updated, ano pang ginagawa mo, like, subscribe, and hit the bell button mo na yan para updated ka sa latest video ko. At, ting, sabi ko nga, hit the bell button mo na yan para updated ka kung ano man nangyayari sa akin. At may good news din ako sa inyo. May good news ako kasi dumating na ang aking hinihintay sa Pilipinas. Yan, dumating na siya.
dumating na siya, hindi ko na kailangang ipakita sa inyo yan sa screen ko kasi I feel it. I feel it. I feel all my best that I can do, that I can be. What can I do? Because I want it. Diba? So, yeah, thank you for watching. Bye-bye!